Fake news ka, Ogie Diaz. Mag-public apology ka, Ogie Diaz. Kanino ako magpa-public apology? Ang ginawa akong kasalanan sa dahil kanya. Fake news. Si J.M. De Guzman, oh, biktima ng body shaming. Ay! Oh, ang sakit nyo namang magsalita. Ba't parang may mali? J.M., tumaba. Pag nag-shine ka sa ginagawa mo dahil ginalingan mo, eh, hindi malayong, ano, magsusunod-sunod talaga proyekto mo. Lalo na kung maganda yung attitude mo sa set. Totoo. Ay, teka, sino ba yung may attitude sa set? Ito na ang latest, kaya tumutok ka na, dali. Ito na nga! Ito na ang mga marites, kaya i-chika mo na, dali. Ito na ang latest! La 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 la, i-chika mo na, dali. Ito na ang latest! La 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 la, i-chika mo na, dali. Ito na ang latest! Hello mga kapit! Ito po ang inyong mga lingkod. Ito po si Mama Loi! Josa Poco! At naman po si Papa O, at Ogie Diaz mo pa nga ba? Ang lagi niyong inihirit sa amin? Ay! Ichika mo na! Dali! La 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 la! Ichika mo na! Dali! Oo! Pero, ikaw na naman yung ano, pinupunta diyan ng mga netizens, diba? Ba't ano sabi nila? Sabi nila, fake news ka, Ogie Diaz. Mag-public apology ka, Ogie Diaz. Kanino ako magpa-public apology? Kay Baron Geisler daw. Bakit ginawa akong kasalanan sa dahil kanya? Fake news daw yung sinasabi mong aalisin siya doon sa senior high. Bakit andun ba kayo sa senior high? Bakit andun ba siya ngayon sa senior high? May magpapaalam daw. Ah, okay. Magpapaalam at nagpaalam sila sa prod na ilang linggo yata or gaano katagal mawawala si Baron dahil meron siyang dalawang pelikulang gagawin. Ah. May clearance daw. Binigyan ng clearance. Oo. Pero pagkatapos daw ng mga projects, babalik daw sa senior high. Oo. Sabi ng manager na si Sir Arnold Vega Fria, di ba? Ito'y para pabulaanan yung lumabas na tinerminate daw si Baron. Hindi mo naman sinabing tinerminate. Oo nga, di ba sabi nga sana hindi totoo. Di ba? Yun ang sinabi ko. Wala ka naman sinabing inalis na. Ang nabanggit mo nun, planong alisin. Kasi nga, di ba, pinag-iisipang alisin. Oo. Oh. Saan mo sinabi yung ano? Wala na si Baron doon, terminated na. Ewan ko. Hindi, kasi mayroong mga ibang write-ups na parang napalala yung issue. Ah. Siguro yun ang inaano ni kasama sa PAMI na si Arnold Vega Fria. Mm. At nag-heart-to-heart talk naman daw sila, kaya ibinalik niya si Baron sa kanyang management. Oo, pero wala ho akong dapat i-public apology. Oo, I stand by my story. Hindi, di ba? Yun nga lagi ko sinasabi, eh di patunayan ni Baron na mali ang mga nakakarating sa akin. Mula sa ilang production staff, mula sa ilang mga artista sa senior high, na halos pare-pareho yung kwento tungkol sa kanya. So hindi naman siya sinisiraan, sinasabi lang naman nila yung nagaganap at yung ginagawa ni Baron. Oo, kaya nga 'di ba yung sinasabi na parang takot sa kanya yung mga bata na lalo na pag nakakainom. Yung nakakarating sa atin ay ibinabalita lang natin dito. Kaya nga 'di ba, sabi ni Baron doon sa aking message ay maganda daw ang relasyon niya sa mga bata. Oo, wala raw siyang issue kahit kay Andrea Brillantes dahil kahit daw si Andrea Brillantes ay nagtataka. Eto nga, sabi niya natawa si Blight sa issue, pati yung mga bata raw nakasama niya. Oo. Ka-eksena nga raw niya nung Monday si Blight. Sabi ni Blight, oh, ba't kasama na naman ako sa mga isyong ganyan? Wala yatang lumabas na gano'n. At wala tayong binanggit na gano'n na Blight dito sa ano natin na. Saan galing, oo. Tapos, eh, sabi niya nakakasira daw yung mga issue sa kanya. Especially may mga nakapila ro ng project sa kanya at may pinapakain din naman daw siya ng mga tao. Lahat naman sa atin may umaasa. Kaya tayo nagtatrabaho, di ba? So dapat mas pahalagahan natin, mahalin natin yung trabaho natin para hindi mawala ang trabaho sa atin. Mahalin tayo ng trabaho. At the same time, mabigyan ulit tayo ng marami pang trabaho. Dahil mahusay na tayo sa acting, mahusay pa tayong makisama at matino pa tayong katrabaho. Ganun lang naman yun. Pero syempre, nakipag-usap pa rin ako sa ibang mga staff. Yun nga ang hiling nila, sana raw ay tuloy-tuloy na ang pagbabago ni Baron. Kung minimin ni Baron at ng manager niya yung kanilang statement na nagbago na nga si Baron. At saka pa ulit-ulit yung sinasabi natin dito na yung concern natin dahil nga ang galing-galing mo talaga. Oo nga. Sobrang galing po ni Baron. Kaya di ba tuwing pinag-uusapan yan, napapasad face ako kasi nga nakakahinayang kung mapupunta lang sa wala lahat yung mga pinaghirapan niya, di ba? Correct. Yun nga, yung appreciation na yun para sa mga sinasabi nating magaganda kay Baron, wala naman. I mean, wala naman tayong nare-receive now. Thank you, ganyan. Diba? So, mas bumabangko sila doon sa issue na natatanggalin na ba siya. Ito nga, mawawala siya sandali, di ba? Yung kasagsagan ng senior height, napaka-vital ng role ni Baron. Bigla siyang mawawala. Eh baka naman yun nila ang sinabi para hindi naman magmukhang tinanggal. Hindi kaya? Hindi naman. Ito naman si Josa. Intrigera ka eh. Hindi. Kaya nga bakalaan naman. Alam naman. Eh sana nga hindi totoong tatanggalin. Dahil isa ako sa humahanga kay Baron. Diba? Anyway, challenge siya kay Baron. Lahat ng mga issue na lumalabas, challenge kay Baron yan para patunayan niya sa mga tao, lalo na sa kanyang sarili, na talagang tuloy-tuloy ang kanyang pagbabago. Magbabalik pong daba. Ha? Teka na, iba na naman. Iba yun. Oo. Magpapublic apology ka na naman. Pero hindi ka naman galit kay Baron. Ay, doon! Oo, hindi talaga. Hindi ka nagpapublic apology. Bakit? No? At saka nga, di ba na, binalita natin dito nung ABS-CBN Ball, maaga siyang umalis. Oo. Umuwi na siya, maaga siya nagpaalam. Siguro nga para makaiwas nga doon sa mga, nagkalat na, mga nag-iimbitang mga alak. Oo, di ba? Oo. In fairness, pinuri natin doon si Baron. Ba't hindi nyo nakikita yun? Ay! O naman, Tito Ogie, nag-apology sa aking kapatid. Sa aking kuya. Ba't ka nag-apologize? Eh, nung bata ako, lagi siyang pinapagising sa akin ng nanay ko. Eh, gawa nga nang pumapasok yung sa trabaho. Eh, minsan, sabi niya, Josa, gisingin mo na ang kapatid mo at may pasok pa yan sa trabaho. Pag hindi na naman niya nakapasok, ay nako, tatanggalin niya sa trabaho. Sabi ko, Nay, lasing na lasing, hindi na makakapasok yun. Basta, gisingin mo! Eh, yun na nga, ginising ko. Eh, maya-maya, ang nanay ko naman ang nagdadadakdak sa akin. Tinalakan ako ng tinalakan. Bakit? Eh, sabi niya, bakit mo naman dinuruan ang kuya mo para lang magising? Eh, grabe ka naman, Josa, ba't mo dinuraan? Oo nga. Eh, sabi ko, Nay, narinig ko kayo sa kwarto ng tatay kagabi. Sabi ng inay, pag hindi pumasok, duruan mo. Ayaw kayo tinuruan ko! Bakit? Sorry, naririnig ni Josa. Pero pumasok naman na yung kuya ko, magising. Pumasok ba naman yung sa tatay mo? Yun hindi ko na itanong. Kaya nga mahirap paglasing, Diyos ko, hindi nakakapasok ng trabaho. Nakaloka, Diyos ko. Oo, buti na lang, no? Mahina ang tawa ng mga may-ari nitong Hidden Vibes. Dito sa Alfonso Cavite, no? Oo, ayan si na Tita Vivian tsaka si Daddy Chris. Tagudin. Kasi Mami Vibes, mamagduraan din. Para makapasok. Sila, para makapasok si Daddy Chris. Hindi lang tong Hidden Vibes Resort. Dito sa Alfonso, ang kanilang pagmimian. Wow! Pati itong Verdi View Transient House. Meron din silang Verdi View Restaurant. Verdi View Events Place. At saka Verdi Cafe. Bongga. Verdi View Restaurant. Doon galing mga dinner natin. Dinala rito sa Hidden Vibes. May mga gustong mag-book dito, no, sa bandang Alfonso. True. Oo, napakalamig. Ang lamig ng klima. Oo, diba? Tsaka magaganda yung kanilang mga ano dito. Yung pool napakaganda. Oo, in fairness. Meron pang kiddie, pang adult, may mga... Ang ganda, greenery. Ito nakakaloka. Oh, bakit na naman? Saan ka naman naloka ngayon? Ito na, may mga body shaming na naman nagaganap. Ay! Si J.M. De Guzman, biktima ng body shaming. Ay! Napanood ba siya sa Linlang? Hindi pa nga! Sa Linlang kasi medyo chubby cheeks si JM. Tapos medyo chumabi nga siya. Gwapo pa rin ba? Gwapo pa rin naman. Yun ang importante, di ba? Kaya siyempre pag sobra kang tumaba nito, lulubog na yun. Magdi-deep set na yung mata mo. Ano ba yung mga hanas ng mga fans? Ito yung pinost pa ito ni JM ha? Sa kanya Instagram na ang sabi niya ay ang sakit niyo namang magsalita. Ano ba yung mga sinabi? Sabi nung isa, sabi naman this boy. Tapos yung isa pa sabi naman, tumaba na talaga siya, baka tumigil na din. Ay, tumigil saan? Hindi ko alam. Tapos sabi ng isa, tumaba si JM, inaalagaan ni Donna ng maayos. Si Donna Lynn. Yes. Tapos yung isa sabi, ba't parang may mali? Parang may stiff neck. JM, tumaba. Sabi gano'n. May stiff neck. Hindi makita ang leeg? Siguro. Kasi nga na, di ba, nagdadagdag din ng fats dito minsan. Yung isa naman sabi, ba't tumaba naman siya? Diba? Pero nakakatuwa. Affected na affected sila dun sa ano, katawan ni JM. Pero nakakatuwa, yung mga artistang kaibigan at naniniwala kay JM ay mga nagsalita. Diba? Katulad si John Arcilla. Si Tim Yap. Sino pa ba? Si Brandon Vera, Dayan Medina, si Eruption, si Aliana Asistio, si Tart Carlos, tsaka si Arsimonios. Madami pa. Ayan daming mga ano, mga nagtatanggol sa kanya. Pero alam mo, ayan mga kaibigan niya artista. Pero syempre dapat maging inspirasyon, maging motivation kay JM yan. Para lalo pa niyang pagandahin ang kanyang katawan. Diba? Kasi yung mukha wala naman problema. Guwapo naman siya eh. At mahusay siyang umarte sa Linlang. Kaya yun lang siguro. No? Medyo chumabi. Alam mo naman, diba? Pagdating sa screen, pag ikaw, nakita ka sa TV, 20% game. Kaya pala para kumataba sa screen, no? Para kumataba sa screen. 80% yun. Bakit naman? Payat po siya sa personal. Huwag masisiraan ng loob si JM. Okay lang yan. You cannot please everybody. So please. Hindi, diba? Kahit nga sa amin, akala nyo. Kahit nagtatawa na kami ito. Ang dami nang lalait din sa amin, no? Yung mga bashers. Hindi ko lang sila binabasa. Pinapaabot nila sa akin. Please. Ang bibigyan ko ng pansin yung mga kaibigan na higit na nakakakilala sa akin. Hindi yung mga ganyan na gusto lang mang okray. Palibasa. Walang away. Hindi mo sila papatulan. Hindi. Wala na akong minensyon na nila. Pero hindi ka naman galit sa kanila. Minsan. Minsan! Pero alam niyo dito, Ogie, ang mundo talaga medyo mapanakit din talaga sila magsalita. Lalo na yung lasing na nakasalubong ko dati. Diyos ko, ang sakit magsalita, sobra. Ano yung sinabi sa'yo, nakasalubong mo sa kalye? Oo, Ogie, hindi ko na ikwento sa inyo bago pa lang tayo nagkakilala. And napakataba ko. Naku, talagang wala na akong leeg. Tapos yung pisngi ko, sobrang lobo na. Ganyan? Parang hindi naman ganun yung mga picture na nakikita namin ng old photos mo. Kasi nung mataba si John, sa talaga nakaganon yung ano niya, di ba? Yung pisngi niya. Napakataba ko talaga noon. Saka ganun siya. Anggoy na ba na dito? Onggoy yan dito, Ogie. Talaga no, napakataba ko talaga. Diyos ko, bigat ko. Minsan lumabas ako ng kanto sa bahay namin. May daladala akong aso. Nakasalubong ko yung lasing. Sabi sa akin ng lasing, ang cute naman ng dala mong baboy. Nagulat ako. Na-offend ka? Sabi ko, hoy, hindi baboy ang daladala ko ha, aso yan. Ako pa pinagalitan ng klaseng. Ikaw pa pinagalitan? Oo! Oo. Ang sabi niya sa akin, hoy! Hindi ko kinakausap ko ha! Yung aso yung kinakausap ko! Huwag kang sabat ng sabat! So ito pala yun. Ito pala yung babo. Grabe, ang sakit niya magsalita dito. Anong sabi mo sa kanya? Sabi ko nila sa kanya, oink, oink, oink. Iyak ako. Mapanglain talaga ang mundo. Just tanggapin mo na yan. Oo nga. Pakyan mo na lang yan. Oo. Tsaka yun nga, diba? Don't mind your bashers, diba? Oo. Mind your own business. Ah! May business na. Oy, nakakaloka, diba? Ang dami nagre-request ha. It's your lucky. Ma-extend na. Or maging regular na. At sana raw hindi na mabigyan ng tanin hanggang 12 days lang ang palapas. Ayaw nga, di ba nag-trending pa nga yun dahil nagtanong si Luis doon sa FB kung before Showtime or before TV Patrol. Oo. Pero nanalo yata, ano yun, Lloyd? Before TV Patrol. Oo. Tapos di ba humirit pa siya nun kay Tita Coy tsaka kay Sir Carlo Catinito doon sa audience. Na hindi lang makakibo, tawa lang ng tawa yung dalawang executive ng ABS. Oo, di ba? Oo, di ba? Kaya nga feeling ko, blessing in disguise yun. Kasakaling magtuloy-tuloy ito, meron ba silang dapat na ipagpasalamat sa MTRCB? Ha? Eh, hindi. Talagang everything happens for a reason. Ulit. Oo nga. Kasi may nabasa ako. O, dapat magpasalamat sa MTRCB kasi kung hindi nila sinuspend yung It's Showtime, walang ganyan na manggaganap. Hindi malalaman na click pala yung samahan ni na Luis, Melai, Robi, Jennica Garcia, si Ina Magdaya, tsaka si Long Mejia, si Petit, si Divine Tetay, Negi, correct. Ay, wapong lalaki. Sino? Si Seth Fedelin, tsaka si Francine. Yung parang kapartner ni... Si Kyle. Ayun. Kyle Echari. Yeah. Oo, diba? At ang dami natutuwa dahil ang dami na raw show ni Jennica Garcia sa ABS. Simula nung napansin siya sa Dirty Linen eh nagsunod-sunod na. Yung project niya. Tapos meron pa siyang ano, You're the Boss with Melai. Yes, sa Pai Channel. Diba? Magaling naman yung anak ni Jen Garcia in fairness. Oo. At saka na di ba talaga na gano'n naman? Pag napansin ka na, pag nag-shine ka sa ginagawa mo dahil ginalingan mo, eh hindi malayong ano, magsusunod-sunod talaga proyekto mo. Lalo na kung maganda yung attitude mo sa set. Totoo. Ay, teka. Sino ba yung may attitude sa set? Ako yung naman, kaya ako napapas. Ha? Oo, kayo talaga, Lloyd. Kaya matatapos na lang, may hirit ka pa, Mama Lloy. Hindi, baka wala naman akong binapanggit, Lloyd. Ah, wala ba? Okay. Pwede ba? Ha? Parang kaya ka na-issue, Tito Ogie, dahil parang lagi kang pinipilit ni Mama Lloy. Uy, hindi ah. Nagtatanong lang ako. Nagtatanong lang ako. Pero hindi ka naman galit sa kanila. Hindi! Ay, naiteka lang pala. Nag-post yung ano Careless Management dun sa kanila IG page. Ano sabi? Ng picture ni ni Liza Soberano tsaka ni James Reid. Di ba nga napabalita na wala na si Liza sa Careless Management. O pero nag-post sila ng picture tapos ang caption, Team Careless at the Gentle Monster Store launch. So, pinapalagay ng iba na nandun pa rin daw si Liza. Oo, one day ago lang kasi. So, parang ibig sabihin, dahil nandun siya sa picture tapos sinabi Team Careless, they're still a team. So, siguro dapat linawin na rin yan ng Careless kung nasa kanila pa si Liza. Kasi pwedeng, kunwari lang, nagtapos naman o nag-end up yung kanilang... manager-talent relationship nang magkaibigan pa rin sila. Pwede pa rin sila magkatrabaho, di ba? Pero mas maganda, linawin niya ng Careless kung nasa inyo pa ba si Liza o wala na sa inyo. Yan ang ating iintayin. Ang kanilang willing to wait. And with that, mga kaibigan, ito po ang inyong mga lingkod. Ito po si Mama Loi. Sa lahat po ng aming mga manonood na hindi pa namin subscribers. Sana naman po mag-subscribe na po kayo kasi madali lang. I-click lang po yung subscribe button na nandiyan sa ibaba. At kung naibigay po yung aming episode nyo at meron kayong komento sa lahat na aming chika, i-comment nyo na po yung below, i-click ang like button at huwag kalimutan i-click ang notification bell. Dahil pag dinigyan kayong unang-unang manonotify na meron kaming latest update at syempre pa ang kanya-kanya namin channel. Yes, sana manood at mag-subscribe din po kayo sa channel ko. That's Mama Loi, M-A-M-A-L-O-I. Nandiyan pa rin po yung ating vlog with Julia Montes and Alden Richards. At sana po i-follow niyo rin po ang akin pong mga social media accounts sa TikTok, sa Twitter, sa Instagram, at syempre lalo na po sa Facebook ni Mama Loi po. Konti na lang, magpa 5,000 subscribers na po. Ayan. Sana po mag-subscribe naman po or mag-follow, mag-like po kayo. Maraming salamat po Dr. Hayo Paki sa Victoria Skin for my skincare. Diyan po sila sa may Victoria Tower sa EDSA near GMA, and Dr. JC Solis or Jesus Cancio Solis of Gorgeous Smile Dental Clinic. Diyan naman po yan sa tapat ng Christ the King sa E. Rodriguez para sa aming gorgeous na mga ngiti. Diba, Josa? Yes. Oh. O, Josa. At syempre naman, ang aking pong social media account, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, mapapanood nyo ho dyan yung mga behind the scene ng Maging Sino Ka Man. Ah. At maraming salamat din po sa Dr. JC Solis ng Gorgeous Smile at sa Ideal Vision. Oh. Ideal Vision. Ayan, syempre, ang ating pasasalamat ulit sa Hidden Vibes Resort dito sa Alfonso Cavite. Thank you po! Thank you ha! Ayan, at syempre maraming rooms dito ha, kung gusto nyong mag-avail dito. Ayan po ang kanilang fan page at Instagram page. Ayan. Yes. Ha? Siyempre, kung magagawin naman kayo sa Boracay, huwag nyo kalilimutan yung Ohana Boracay Beach Resort. Ha? Sa ohana.com, mag-inquire po kayo dyan. May mga promo po sila dyan. Okay? Yes. At siyempre pa, ang Ogie Diaz inspires po si Alden at si Julia pa rin po ang namin. Yes. Si Lani Mercado at si Bong Reveal, ang kanilang revelation, panoorin nyo, naloloka yung mga tao dyan. Sa Ogie Diaz Inspires po na nasa I1 TFC na rin. Yes. At ito po ulit yung lingkod, Papa Osin Ogie Diaz sa lagi nagsasabi at nagpapaalala sa inyo na sa tuwing gigising po tayo tuwing umaga, wag na wag po tayong makakalimot na magpasalamat sa Panginoon dahil tayo kanyang ginising. Ibig sabihin, may mission pa rin po tayo sa buhay. Sabay sabing, every gising is a blessing! At ano pa nga ba ang lagi niyong inihirit sa amin? Ichika mo na, dali. La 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 la. Ichika mo na, dali. La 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 la. Ichika mo na, dali. Ay, naku, ito o, yung lulutsin ka lang. Oo nga. Ito o, GC. Kasi laki bang sana yung ano, yung host ng ano. It's your lucky day. O, bakit? Kasi Tito Ogie, alam niyo, 15 years din po ako na nahimik. At itinago yung katotohanan. Na may relasyon po talaga kami ni. Ha? Kailangan panagutan mo po, Luis, man sa Nice! Oh my God! Pinasagutan ng netizen! Ito yung panahon na hinahanap ni Luis yung nawawala niyang wallet kasi may nandukot daw. Hindi! Kailan talaga siya sa akin dito, Ogie? Ha? Ano nangyari? Tumigil ka dyan, ha? Natutuli mo lang last week. Ay! Ay!